So, andito na nga po tayo mga laga sa bahay. Nagagawan po natin ng estate sale. Abangan nyo po sa aming Facebook page at GT Estate Sales para po sa araw. So, ngayon ay pupunta po tayo sa garahe. Bibigyan ko po kayo ng heads up. Napakadami pong gamit na andito sa garahe. Kaya ngayon pong goal namin today is ma-organize po itong garahe. Ma-separate po yung mga vintage sa mga clothes, sa mga furnitures, at saka sa mga tools. Kaya ngayon, iikot ko muna kayo dito sa loob ng bahay. Tara na! Sa bahay na to, meron pong 4 na bedroom. So, itong ipapakita ko sa inyo ay ang guest bedroom. So, of course, andito po yung TV, furnitures, bed, at saka mga clothes sa closet, which is kailangan din po natin ilabas sa araw ng estate sale. So, meron pa pong 3 bedroom na gustong-gusto ko pong i-share sa inyo, which is mapapanood nyo po sa sunod kong video. At saka kung gusto nyo malaman kung saan at saka kung kailan din po yung estate sale, paki-follow po yung